naman. Moto masidop! Moto masidop! Moto masidop! Esse é o único lugar do mundo onde nossas... Ayun na po, ma-update sa kanya. Ayun na po, ayun na po. Sa mata. Ayun na po. Ayun na po, unti-unti po tinatanggal. Ayun po, nakikita ko. Ibat sa mata. Ayun na po. Ano? Yan na. Taba. Tangiin mo na, Migs. Yan. Lalabas yan, lalabas. Utang na ang laki. Huwag kayo maano kasi parang baka magpanik. Relax lang tayo. Kasi matatanggal din naman yan eh. Oh, shit! Pusukin mo na, Migs. Pusukin mo na. I-sprayan ko pa, i-sprayan ko pa. I-sprayan ko pa. Ang taba! Yung dulo. Dito, doon pa lang. Pagkaano? Sa dulo Sa baba. Uy, bawala pa dito. Ang laki. Ito, i-sprayan mo pa. I-sprayan mo pa. Go, go, go. Yan na, lalabas na yan. Min, lalabas na yan. Wala na. Pupulo pa to. Kim, wag ka muna maglalagi sa Manila, ha? Kim, ibuka mo pa yung mata mo, Kim. Huwag mo yung itigit. Yan. Johnny. Erin ba ito ng ano? Johnny. Hindi tansyani mo, original. Ito. Putay! Natin mo yan. Ito yung ano yung butong. Virgin yung chani niya. Hindi, lalabas na yan. Lalabas ka na. Hindi, lagyan mo ng alcohol. Kim, relax ka naman. Ibuka mo lang yung mata mo, Kim. Wag mo! Ano ito? Chani na, chani. Baka pumoto. Kim, buka mo lang yung mata mo, Kim. Matatanggal lang, malapit na. Bigit lang. Updi eh. Nakapit. Tangin na. Ang laki dito. Tangin na. Ang laki, grabe. Ito mo yun. Ano po masasakin mo sa animatic? Sakit na, sakit. Ang sakit ng alcohol. Pumasok na pala sa iyo, sabi mo. Di ba kanina? Yung bigat na nandito ko. Eh, parang... Sisilan pa! Sumpah kan jatuh-jatuh jir dari tadi sumpah.